Guys, mga kamamukha pa po, nandito naman tayo sa ating kusina. Gagawa tayo ng chicken meatloaf lollipops para sa ating mga bagets. Kasi yung ibang bata hindi nakain ng ganito. Kailangan gawa natin ng paraan para kumain sila. Okay? Ito yung, ano tawag dito? Chili powder. Chili powder. Pero pag ayaw naman ng mga bata na medyo maanghang, wag lang. Pwede lang naman ng wala yan. Ako nilagyan ko lang kasi matatanda kakain dito. And then egg. Lagyan natin ng egg. Yan. Ito ng egg. Then, wag na nalagyan ng salt kasi may lasa na yung ating chicken loaf. Yan lang natin yan guys. Tsaka nagpainit na ako ng sunflower oil sa ating frying pan. Ito guys, yung mahabang loaf to, yung chicken loaf. Ito yung kanya. Oh. Ginawa ko dyan. Ito. Yan. Tapos, ginawa kong slice and then lagyan ko ng stick. Like this one. Yan. Yan guys. Ito. Sausaw natin dito sa ating egg na may chili sauce. Pero pagka bata guys, wag na. Pero meron din kasi ibang bata na mahilig sa chili. Ito siya, kamamukha pa po. Sausaw natin dito yan. And then, lagay natin dito sa breadings. Malinis ang kamay ko. Ayan. Then, this one. Make sure guys ha, malinis ang ating mga kamay. Ayan. Ano, hindi breading to. Bread crumbs. Ayan. Yung apoy natin sa kawali, kailangan huwag masyado lakas yung apoy kasi madaling masunog tong breadcrumbs. Okay. Okay guys. Ito na yan guys. Iprito na lang natin yan. Yan, mainit na yung ating kawali. I will put na ito na guys siya. Balik ta rin agad guys. Pagkalagay, balik ta rin agad. Yan. Kasi luto na rin naman dati pa yung loaf. Chicken loaf. Okay guys, mga kamamukha pa po, ayan na yung ating chicken loaf na ginawa nating lollipop para ma-attract yung mga bata, yung ating mga bagets, kumain sila. Kasi pag ganito lang, simpleng ganyan, ipiprito natin. Parang ayaw nila, kaya ito. Pero ito ginawa ko may maanghang to. Pero pag gusto naman ng mga bata na hindi maanghang, gawa kayo ng hindi maanghang, walang chili powder. Okay guys, ito na lang muna. Bye-bye! Bye. Until next time sa aking video. Bye. I love you all. God bless. Ang ating chicken loaf. Gawa lang natin ng ma-attract yung mga bagets natin para sila kumain. Ayan na sila. Bye. I love you.